Hello guys, ayan na naman, napag-utusan na naman ako ni German. Gupitan ko rin yung kanyang mustache o di kaya yung bungot-bungot sa iyang kuan ba, sa iyang dire sa ibabaw ng kanyang lips ba, dahil nakakain na raw niya yung kanyang buhok at nakikiliti rin siya at medyo masakit na rin daw. Ayan, nagre-reklamo pa siya, paano ba naman kasi mapurol ang aking gunting. Ay nako, si German, ikaw na nga yung ginugupitan ko at nakikiusap sa akin, ikaw pang nagre-reklamo, kaya ayun tuloy, itong batang nasa likod, nagtataka kung ano daw ang ginagawa namin. It's so difficult to No, because the scissor is close the scissor or what? no, the scissor is not here. Why you close your eyes? That's it. When you pull this on it. I didn't pull. Pagkatapos ko palang ginupitan ang kanyang mustache, sinali na rin niya ang kanyang buhok. Iilang piraso lang naman, ginawaban man akong barbershop. Naku, si German, nagtitipid na naman, umaanda naman ang kanyang pagkakuripot, kaya ako naman ang ginagawa niyang barbershop. Pag ako nainis sa'yo, German, kakalbuhin talaga kita. Ayan, joke lang po. Hindi po totoo yan. Joke lang po talaga. Hindi ko naman kakalbuhin tong si German dahil wala na rin naman siyang buhok. Panot na rin naman siya. Pero ayun yung kasi yung masyadong mahaba din. Kaya every month or every 2 weeks, nagpapagupit talaga siya sa barbershop. Ngayon lang, parang tinamad lang siya pumunta dun sa barbershop. Nakakainip din naman, kaya ginupitan ko na rin siya. Naglinis na rin pala ako ng aking kuko. Oh my gosh, nakakahiya naman yung aking kuko sa paa. Ang pangit na rin ang paa ko. Paa pa ba yan ng dalaga o paa ng kalabaw? Habang ako'y naglilinis, andito na naman. Pag ako'y may ginagawa, eto na naman talaga yung pusang nangugulit. Hindi lang isa yan guys, marami sila niyan. Nanggugulo talaga. At gustong magpalambing, nagpapapansin lagi pag ako'y may ginagawa. Hindi lang ako sure guys kung matatapos ko ba itong paglilinis ng aking kuko dahil pag meron ba namang pusang palaboy-laboy sa aking harapan, paano ko itong matatapos? At nakakahiya mang sabihin, pero alam niyo ba guys, yung aking kuko sa paa ay dati pa yan, last December pa nung kami ay nagbakasyon ni German dun sa Thailand. Dun ko pinagawa ang aking nail polish. At inantay ko na lang na bubaba yung kanyang nail polish dahil kung ako lang ang maglilinis, kukuskusin ko siya, sobrang tigas talaga. Kailangan mo talagang ipatanggal ulit sa manicurista. Pero ngayon, naisipan ko siyang linisin, pero hindi pa rin ako sure kung matatapos ko siya. Dahil paano ko nga matatapos? Anyan yung mga pusa, nagugulo sa akin. Tingnan nyo, nakahiga pa. Kaya pati si German, nakikisali na sa panggugulo sa akin. Tingnan niyo naman yung pusa, pinaglalaroan pa niya, tinimbang niya. Sinabi pa niya sa akin, ayan, nakita ko nga, 2 kilo yung timbang ng aming pusa. Naku Ming, ibibenta ka na talaga ni German. Ako'y aalis na nga lang at makapagbili ng merienda dahil ako'y nagugutom sa aking mga ginagawa at sa aking mga nanggugulo dito sa aking paligid.